Hello mga katris! Ngayong araw po ay gagawa po tayo ng project sa science. Ito po ay ang plant pot making using plastic bottles and glass jar. Alam niyo po ba benefits sa paggamit ng plastic bottles and glass jar? Ito po ay nagbabawas ng basura, kaya naproprotektahan ang ating Mother Earth. Kaya maganda po ito sa environment. Kaya ito po yung gagamitin natin sa ating project. Pero, bago muna tayo mag-start, kailangan muna natin ng energy at fuel. Ayan, kaya maglalaro muna tayo. At kailangan din natin ng fuel. Ayan na po ang ating fuel. Ayan, kain po tayo. Kain lang po tayo. Ano po kaya breakfast nyo po ngayon? Comments down below. Ayan, kain lang. Let the project making begin! Ayan na po. Yan po yung mga plastic bottles and glass jar. Ang gagamitin natin ngayon. Ayan po yung glass jar. Tumulong na po ako sa pagguguhit dun sa gugupitin po ni Papa ko. Ayan na po. Gumamit po ako ng marker para po markahan yung gugupitin po ni Papa ko. Ayan po. At yan na ang fun part. Gugupitin na yung minarkahan ko. Tumulong na po ako dyan. Doon lang po sa mga simpleng bagay na kaya ko po gawin dyan sa project na po yan. Pero wag naman po yung mga mahihirap gaya po nung ganyan po. Doon po sa ginagawa po ni Papa ko. Yung ginugupit niya na po. Kaya po sinusunog niya. Kaya hawak-hawak lang po ako para hindi po ako masugatan. Kasi delikado masugatan dyan eh. Kasi hindi pa naman yan stainless ata. Ayan na, ginugupit na po ni Papa ko. Ayan na. At natanggal na. At ako naman ang nag-burn ng glue stick. At nilagay ko po dun sa cup. Curious po ba kayo kung bakit ko po ginlusik yung cup? Or I meant yung takip ng bottle? Or yung jar? Kasi po yun po yung stand. Para po makatayo yung bottle or yung glass jar. At minarkahan ko na ulit ng bilog-bilog para lagyan ng hole para dun sa daluyan ng tubig. Ayan na po. Ayan, sinunog ko po ulit. Tapos lalagyan mo po natin ng holes. Ayan na po. Mahirap po dyan sa labas. Dyan po sa labas na minarkahan. Kaya nilagay ko na lang po sa loob yung bilog-bilog. Pero hindi po pala alam namin na mahirap po pala sa labas sa butasin. Ayan na po. Hinuholan ko po pero hindi po. Kaya binaliktad na po namin sa pataas. At di po namin nalaman na nabutas sa pala yung isa doon sa bottle. At ginapit na po ni Papa ko all the rest doon sa mga iba't ibang bottles na. Kasi po, baka po ako masugatan. Kaya siya na po ang gumawa. Ayan po. Minamarka niya na po kung saan niya po susunugin ata or bubutasin. Ayan na po, binuntasan po ulit. Para po sa daluyan ng tubig. Ayan na po. Kaya delikado po yan gawin ng mga bata. Pero doon lang po sa mga simple, gaya po ng mga ginagawa ko dyan ng mga simple-simple. Kaya niyo po ito gawin. Pothos plant is one of the most popular indoor plants, easy to take care of, and will grow in just about any environment.
Snow queen is another kind of pothos. It has mostly white leaves with some green. This vine is native to French Polynesia that can grow over meter tall and can climb by means of aerial roots. Devil's ivy, money plant or golden pothos. It is known as Epipremnum erium. According to Feng Shui, it is excellent for attracting money and good fortune. It is almost impossible to kill, and it stays green even when kept in the dark. It improves air quality in your home and breathing. Snake plant. Dracaena fasciata is commonly called mother-in-law's tongue, Saint George's sword, or viper's bowstring hemp because of the shape and sharp margins of its leaves that resemble snakes. Did you know that when you put a snake plant in your room, you have a natural air purifier? These plants emit oxygen at night, improving the air around you so that you can sleep better. Organic loam soil is a soil type that's a balance of sand, silt, and clay with roughly equal parts of each. It is an ideal plant growing medium. It consists of cocoa peat, chicken manure, garden soil, organic fertilizer, vermin, cast, carbonized rice hulls. It is best for ornamental plants, herbs, and growing vegetables and fruits. Ayan na po yung mga nagawa po naming plastic bottles kung saan po natin ilalagay yung plants. Ayan na po, nagawa na po. Medyo may mga sunog po, pero okay lang po yun. At least, nagawa po natin yung mga paglalagyan natin ng pots. Ay, ng plants. I meant to say, peace. Ayan na po. Hindi ko po mabilang kung ilan po kasi po, ayan na po. Pipili na po tayo ng plants or kung saan po yung natin itatanim. Ayan na po. Ayan na po. Medyo umuulan na po niyan kaya nasa loob lang muna po kami. Ay, dan lang po sa terrace. Ayan na po. Sakto, tumutulo din ang aming roof kasi po may hole. At ayan na po. Dun po sa basin ng water ko po nilalagay yun. At dun din sakto nakalagay yung may hole sa aming roof. Kaya natutuluan po ako. Ayan na po, lumabas lang po kami dyan sa tapat po ng terrace namin para po kumuha ng snake plant. Nagpayong na po kami para hindi po kami mabasa ni mama ko. Yan po, tinutulungan ko po si mama ko kuhain yung snake plant. Ayan na yung snake plant. Ayan na, kukuha tayo ng isa pang snake plant. Pero, napapansin nyo po, i-compare nyo po dun sa isa. Mas yellow pa po yung kinuha po namin dyan sa tapat ng terrace.
Ayan na po, bubuksan na po natin ang loam soil. Ayan na po. Pwede nyo po yung mabili dun sa bypass dun sa silang. Good price lang po yan. Malaking sako po yan. Ayan na po. Ayan na po, nilalagyan po natin ng loam soil yung mga pots sa ginawa po natin. Ayan na po. Doon po sa mga iba, binawasan ko na po. Mamaya po, tingnan nyo lang po. Ayan po. Inaayos ko lang po para hindi po magulo. Tsaka hinawakan ko na po kasi po mahirap po sa baba. Natatapon din po yung mga loam soil. Sayang po, no? Sakto umuulan na po. Tsaka gusto ko na po maligo sa ulan. Ayan po. Itatanim na po natin. Ayun ang fun part. Dito sa ating video. Ayan na ang Snow Queen. Ayan na po. Nilagyan po natin ng hole para po dun po natin itanim. Sana naman Snow Queen, lumaki ka naman. Beka naman. Ayan na po ang snake plant. Yan po yung sinabi ko po sa inyo na i-compare nyo po dun sa isa na kinuha po namin. Nagpayong na po kami ni mama ko. Mas yellow pa po yung mga gilid-gilid niya po. Ayan po, di ba? Binawasan ko po ng soil yung isang pot. Ayan pong pinagtaniman ko po nung may yellow doon sa gilid-gilid na snake plant. Binawasan ko lang po kasi po hindi po siya kasya doon pag puno na po. Kaya binawasan ko na lang po. Pero dinagdagan ko po ulit. Doon naman po nung tinanim ko na po yung snake plant. At ayan pa yung isa pang snake plant. May ugat po yan. Nakikita niyo po ba? Ayan po. Marami pa po yung mga tusok-tusok. Kasi po dun po sa isa, yung binawasan ko po, yung may yellow sa gilid. Isa lang po yun. Pero marami po dun yun sa gilid ng terrace namin. Pero yan po, dyan lang po yun sa mga paso-paso dyan sa tapat ng terrace namin, sa harapan po. At ayan na, ang Devil's Ivy. Ang golden plant. The golden photos. Ayan po. Ginamit ko na po yung kamay ko para po i-shove lang po dun sa dirt. Ayan na po, nilagyan po ni Papa ko ng stick para po dun paggapangan ng ng Devil's Ivy. Tinulungan ko na lang po siya hawakan yung stick kasi po tinatali niya po. Ayan na po. Tinatali niya na po. Ayan na. Nilagyan ko lang po ng soil dun sa baba. Kasi binawasan lang po namin yan ng unti. Ayan na po. At 3, 2, 1. Tada! Ayan na ang mga ginawa natin. Nice! Para sa project. Yan, nakikita na po dyan naka-glass jar na may water. Yan po dyan para po dyan sa Snow Queen. Di niyo po ba alam? Ang Snow Queen pwede po siya sa dirt or loam soil at water. Ayan po, nilagay po namin sa glass jar. Kasi po, water plant din po siya. Ayan na po, dinidiligan na po natin. Ayan po, naka-glass jar na may water. Ayan po yung water plant na Snow Queen. Ayan po. Ginamit ko na po yung toy watering can ko. At makasayaw naman sa mood. Apat sa